Paano maging isang mahusay na kabit? Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, alam mo, para sa akin, batuhin na ako ng mga pangit na salita. Mhm. Mawalan na ako ng pera. Mhm. Manakawan na ako. Wag ko lang makita yung partner ko o pinakamamahal kong tao na unti-unting nanghihina yung kalusugan niya. Doon ako pinaka natatakot eh. Mhm. Kaya nga lagi kong panalangin, partner, na sana kung may kukunin man sa family namin Mhm. at wala pa naman, malalakas pa naman kami, ako na yung mauna. Hindi ko kaya makita na yung mga taong nakakasama ko, Mhm. nakakausap ko, biglang manghihina tas mawawala. Feeling ko naman, magagawan mo ng paraan kung sakaling meron man. Kasi ganun kang klaseng tao. Yes. Biglang, ako pala yung nag-eulogy sa'yo ngayon. Natsok ako dun bigla. Partner! Ang seryoso, no? Parang, Oo. kasi ganun kang klaseng tao, dude. Like, hindi mo hahayaan na tuluyan silang manghina. Kumbaga, hanggat kaya mong gawan ng paraan, gagawan mo ng paraan para madugtungan pa yung mga buhay nila. Feeling ko ganun kang klaseng tao at kaya mong ialay yung sarili mong buhay just to be like that. Just to be the person who's gonna help them. Feeling ko ganun ka. And feeling ko itong secret file sender Sender natin. natin, ganun din siya. Etong si Tiffany. Imagine mo trans woman, Yes, tapos ang naging partner niya, lesbian. tama. Diba? Parang, wow! Galing eh. Ang galing! Super pwede talaga sila makabuo ng bata. Kasi babae, tapos lalaki. Or pwedeng sabihin natin na, hindi ko alam kung ano yung sistema na meron yun eh. Like, kasi sabi niya trans woman, so ibig sabihin nagpatanggal na siya ng somewhere down there. Diba? May ganun yun. What do you think? Hindi ko alam eh. May ganun, kasi hindi mo pa na-try. Hindi ko pa na-try. Hindi, pero alam ko, pag trans woman, di ba, ano siya? Patanggal na. Oo. So, pero possible pa rin kasi na magkaroon, lalong-lalo na kapag binabangko yung mga bagay-bagay. Alam mo yun, ang dami kasi ngayon na nauusong teknolohiya para Marami na. masuportahan ang pagbubuntis ng isang babae. Na kahit nga lesbian siya, biologically, babae pa rin naman Tama. yung katawan niya. So, Tama. pwede pa rin malagyan niya ng masaksakan ng kung ano mang something, diba? Ilagay doon yung embryo, i-IVF, tapos boom, magkakaroon na sila ng Pwede, oo. anak. So, hindi naman malabong mangyari yun. Especially, masigasig silang dalawa. At ang dami na nilang mga pagsubok sa buhay na napagtagumpayan. Alam mo, dude, isa sa mga pinaka mahirap din talagang, aside dun sa sakit na sinasabi mo, no? Mhm. Yung sakit na, yung stigma, na, hindi dapat, hindi dapat, pwede yung ganyan. Huwag natin suportahan. Huwag natin suportahan. Mabuti na lang, may mga pamilya sila at mga kaibigan na sumusuporta sa relasyon na meron sila. Tunay. Pero, yung mga mata ng iba't ibang mga tao, I mean, grabe yung mapanghusgang mundo. Marami kang makikita sa social media, ha? Especially ngayon, dude. Kunwari, punta ka lang sa isang comment section ng isang post about LGBTIQ plus A community. Punta ka lang doon. Makikita mo yung mga hindi sang-ayon at yung mga nire-respeto yung ganung klaseng desisyon. Alam mo, partner, yun nga yung nakakalungkot. Pero, para sa akin, yung mga stigma na yan, kahit ano man yung gender mo, talagang ano na eh. May masasabi yung isang tao sa'yo eh. Hindi mawawala. Oo, di ba? Siguro, mas madiin lang dahil nga hindi sa kanila tingin nila hindi normal yun. Sa mata nila hindi normal yun. Kaya nagkakaroon ng stigma na gano'n. Dapat wag natin suportahan, wag natin hayaan na maging masaya tayo kapag nakakita tayo ng ganyan, nagiging masaya. Pero hindi. Kahit naman, babae sa lalaki yung
may nasasabi pa rin yung ibang tao eh. Ang mata talaga ng tao ay makasalanan. At ang tao talaga ay may masasabi kahit gumawa ka na mabuti. Kaya bilib ako dito sa letter sender natin kung paano nila tinanggap, kung paano sila naging matatag, paano sila naging malakas doon sa mga naririnig nila. Yun yung pinakita nila dito. Totoo. Tsaka siguro, dude, may binabanggit ka before na talaga ding tumatatak sa akin palagi. Yung choose your battles. Yan. Napakahalaga ng pagpili ng laban mo sa buhay. Totoo yun. So siguro yung pakikipaglaban mo sa iniisip ng ibang tao, lalong-lalo na yung mga tumutulog sa inyo, yung mga nagsasabi ng mga masasakit na salita tungkol sa relasyon na meron kayo, yung alam mong hindi approve dun sa kanila, yung relasyon na meron kayo. Hindi nyo na kailangan sigurong pag-aksayahan ng enerhiya yung mga taong yun o yung mga bagay na yun. Doon kayo mag-focus dun sa kung paano palalalimin yung relasyon ninyo. Tama. Tapos kung ano man yung supportang na tatanggap ninyo mula sa pamilya ninyo, mga kaibigan ninyo, dun din kayo kumuha ng lakas ng loob. Kasi dude, napakahalaga na yung first layer or yung first circle mo, suportado kayo eh. Kasi dun din nakakabuhay din yun eh. Tama. Pero kung yung mundong ginagalawan mo, yung first circle mo, yung inner circle mo, hindi ganun, ay nakakapanghina. Pero feeling ko naman, kapag mahal mo din talaga yung isang tao, kahit ano pang sabihin ng nanay mo, tatay mo, mga kapatid mo, ilalaban mo at ilalaban mo. At nakakabilib dito sa letter sender natin dito kay Tiffany kinuha niya yung, hindi pa sila mag-asawa nun kinuha niya yung partner niya, si Letly, doon sa bahay nila, papunta doon sa bahay nila sa Laguna. Tama. Grabing pagmamahal yun. Pinakita niya talaga na ito ako. Acts of service. Oo. Kaya mo yun, yung tipong ako mag-aalaga sa'yo, may tuberculosis ka, sige, ako mag-aalaga sa'yo hanggang sa ma-recover ka. Tingin ko magagawa ko kung ako magagawa ko siguro. Mhm. Marami na akong pinapunta eh. Pinapunta na? Sa bahay. Na nagkasakit din? Oo, nagkasakit, Oo. naging okay. Gumaling sa'yo? Nagkapakpak, Wow! umalis. Yung tipong nasira yung pakpak. Nasira yung pakpak. Kasi ginamot winasak mo ko. yung pakpak. Hindi. O pinakpak mo. Hindi. Pinakpak ng iba, sa akin nagpagaling. Umalis. Okay lang. At least, di ba? Naging doktor ka na pala. Oo. Ayun. Doktor Kwak-Kwak. Pero yun nga sobrang nakakabilib yung ganong klaseng pag-uugali, ganong klaseng focus, Tama. disiplina, at pagmamahal. Nabibihira na lang na makita sa panahon ngayon. Kasi ang dali-daling bumitiw ngayon lalo na kapag mahirap. Diba? Hello, dude. Alam mo, ang dami mga Gen Zs ngayon, nahirapan lang sa isang relasyon Ayaw para na. bumibitaw na. Totoo yun. O kaya nga mahirapan lang sa trabaho, parang ayoko na, next na ako. Hanap na ako ng iba. Hanap na ako Baba ng ng iba. sahod dito, ayoko na. Oo. Ganun, di ba? Hindi kaya magtiis. Totoo yan, partner. Pero, kung iisipin mo, pinatatag talaga I mean, yung mga batch siguro natin, parang grabe yung mental toughness na meron tayo. To the point na kahit na, okay, ito yung era na magtitiis ka, titiisin mo talaga. Totoo yun. Bubuhos mo talaga dun yung oras, attention mo na kahit wala naman ng balik pa, bibigay mo Kasi hindi Bibigay ka mo naman lahat. sigurado kung mabubuhay yun o hindi Totoo yan. Or hindi ka naman sigurado kung magtatagal o hindi, pero talagang sumugal ka. Tingin ko siguro kaya kinaya niya rin dahil nga sa pagmamahal. Sabi nga daw, di ba, ang totoong pagmamahal ay hindi natin masusukat dito dun sa pinaka-okay ninyong sitwasyon. Lagi naman natin to sinasabi. Masusukat natin ang pagmamahal ng isang tao kapag dun na kayo nakalagay sa pinakamahirap na sitwasyon ninyo. Patuloy pa rin siyang kumakapit, patuloy pa rin siya naniniwala, patuloy pa rin siya nakikinig sa'yo, at patuloy pa rin siya nagmamahal sa'yo. At yun na masarap, 'di ba? Kasi ang panahon ngayon parang okay. Mahal kita dahil okay tayo. Mahal kita dahil maayos ang pinaka-sitwasyon natin ngayon. Pero paano kung nandun na kayo sa sitwasyon na napakagulo na?
wala na kayong ibang kakampi kundi ang bawat sarili ninyo. Mhm. Wala na kayong dapat pakinggan kundi dapat yung isa't isang panig ninyo. Kaya itong pagmamahal ng ating letter sender ay pinakita niya dito na sa hirap at ginhawa, handa kitang samahan. Yes. At yun yung masarap na mahanap na partner sa buhay. Totoo. Na hindi lang sa saya, kundi pati sa hirap ng buhay. Totoo. So, good catch na po yan. Huwag nyo Yes. nang pakawalan. Oo. And i-appreciate nyo kapag may ganyan kayong klase ng tao na nakakasama sa araw-araw. Kasi bibihira yan. Rare breed yan kung tawagin. Tama. Kumbaga, sa breed ng aso, napakamahal yan. Yan. Hindi matutumbasan ng kahit anong milyones yan. Totoo yan. Ingatan po natin at wag nang pakawalan pa. Lalong-lalo na kung nagmamahalan din naman kayo. So, happy Pride Month. Ito pa lamang ay simula, 'di ba, ng ating Oo nga, no? Pride Month, June 1. Grabe, no? Happy Pride Month po sa lahat ng mga LGBTQA+ na listener natin na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat sa inyo. Oo. Alam mo ba, dude, na ang email ni Tiffany, ano pa to? 2 months ago. Grabe. Oo, tagal. pero sinave natin siya para sa unang salang natin ng June, para sa Pride Month. Kasi eto, gusto natin na ibigay talaga sa mga kabisyo natin na merong happy ending, or sabihin na natin na maniwala lang kayo sa pagmamahal at merong mga naging successful Tama. na relasyon dahil sa pagmamahal nila sa isa't isa na hindi tumitingin sa kasarian. Tama, partner. So, eto yon, inspirasyon talaga. Tsaka sa akin, partner, maging sentro yung Panginoon sa gitna ng relasyon. Hindi naman ako sa nagtutunog pero Oh, mukha ka pa namang mukha ngayon. akong pastor ngayon, mga kabisyo, nakapolo pa naman po ako sa lahat po ng mga nagmamaneo ngayon na driver dyan. Nakapolo po ako ngayon, mukha po akong pastor, tapos nagbabanat ako. Hindi, pero ako na ano ko lang din sa buhay ko, na kailangan pala sentro mo siya eh. Kasi tao lang tayo, hindi natin masasabi ang pwede nating magawa o maging desisyon sa buhay. Mhm. So, kailangan talaga palagi ng guidance niya, ng Totoo. wisdom na maibibigay niya sa'yo. And dun sa pagsentro mo sa relasyon ninyo, kasama mo yung maikapalo, si Lord, dun mo makikita na minsan, kahit papunta ka na dun sa kaliwa, mapapadiretso ka ulit eh. Mhm. Mapapapaling ka ulit na, mali pala. Hindi ito yung dapat kong ginagawa. Mga linyakan ng Titan Jello, no? Totoo yun. Pero dude, in fairness nga sa'yo, no? Tama yung description mo eh. Para kang pastor, Oo. pero kagagaling mo lang ng preaching o ng misa kasi tinanggal, kumbaga parang naka-unbutton, no? Kaya nakatanggal na po yung botones ng ni Yeah. Titan Jello eh. Nakasado eh. Nakasado. Di ba ganyan yung mga porma ng mga pastor, yung kakatapos lang mag-seminar o kaya Napagod. mag-preach, oo. Yung mga magla-lunch na, magdi-dinner na. Yan, gano'n. Tapos nakasalamin pa ako ngayon gabi. Oo, para presko. Ayan. So, tama. Kailangan ng pananampalataya, pananalig na. Huwag na tayong bumitaw doon. Kumbaga, sabi nga, di ba, dude, kapag nagmamahal ka, you are already loving God. Tama. Pag tapat kang nagmamahal, ibig sabihin, minamahal mo na rin ang Diyos. Tama. Kasi nga, God is love. Yan. Yun eh. God is love. So, if Galing. you are loving, then you are putting God in the center of your lives. Tama. Yan. So, amen? Amen po. Amen. Ayan. Sa lahat po ng mga kabisyong po nagmamaneo ngayon, amen. Oh, yan. Yan. Tapos next time daw, amen, alak. Alak ka lang. Maipilit lang. Anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share it to us, rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik, kasama pa rin si DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Tiffany's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!